So yun sa mga ka-90s. Ayan. Tagal-tagal din tayo din nakapag-upload. No, shoutout nga pala sa lahat ng mga subscribers natin dyan. Happy 3,000 subscribers mga ka-90s. Ayan, papakita ko lang sa inyo mga ka-90s yung mga laban namin nung unang mga nakaraang araw. Derby yan ka-90s. Yan, late upload lang. Enjoy nyo ka-90s ha. Nga pala, sa parapol nga pala natin ka-90s, abang-abang lang kayo sa post, sa ipo-post ko ka-90s kasi mga 10 siguro yung bibigyan natin ka-90s ng libreng load. Magpaparapol tayo ka-90s. Tapos ano pa, at saka magpo-post din ako ka-90s ng yung mga conditioning tips. Tapos pa, at saka yung sa paggawa ng load, yun, mga basic load making ka-90s, ga-upload din tayo niyan. Busy lang talaga sa work ka-90s, pero sinusubukan ko na makapag-upload araw-araw ka-90s. Yan. So yun, abang-abang lang ka-90s, magpaparapol din ako ng personal load natin ka-90s. Paparapol natin yan. Siguro mga 10 yung mga mapalad na bibigyan natin ng load ka-90s. So post ko lang kung yung mga rules paano makasali sa parapol. So yun lang ka-90s, enjoy yung video. Isa. Okay. Reyes. Maot ding. Real shout out. Oh, kana. Ano man? Sadang biya. 1,000 sa iyo gawas ang pintos. Masa sila pwede. Kaya. Patay na. Pagkindot mo na kayo mula maluloy. Kiki. O, dito pa, nakaramel. Binabos. Mapagpus mo sila. Saya mo ka. Ito, lumos. Ito pa, lumos. Ito pa. Sinus. Nakalo. Piso. Ramel pa ramel. Ramel pa Render ko. Oh. Ramel pa Jis karamel. Boy. Rauna. Jis. Pelo ang round. Pilok ang ramil. Swerte ka sa itong karamel itong. Ang pilok kamay na pilok. Ang pilok. Sira pili kay pula kulot. Asa kay Ramelo? Kasi nagbuy Lumon. Ayay! Champion na si Gasam! 4-0 stand mo. Anto na Sam! Natagkaw na. Nakarne na sa... At sa budi. Hoy! Lolo! Balik na! Anto, nakambak! Nakambak! Bakan magagamay. Ayaw yung kang mo sa. Naman. Ayaw yung kang sa. Nakambak! Nagpakak, bida ha? Oo, di pa pwede yung Ako, Elektro ka ulit. Dalabi tayo. Placer. Dalabi tayo. Placer. Ayaw, naksilgi. Hoy! Okay. Na uyong nila. Yelo ang ut. Yun, nagusubhan na ito. Uli, ang amo nag-up. Patay naman pa siya. Gudyo ng ila. Gudyo ng ila. Nagudyo. Uyo ang ila. Nagudyo ng ila. Ato ng ilo. Oo, Andre. Puti na ila, puti na Joe. Ito, ul.
Pagkahuyok dyan. Matay dadon. Ay, nagbuhay pa rin ang tabla. After na nagkaluya ron. Dito mapatay, paras ganyan na. Maluya ang nagpaak. Kasi Samot napakan. nagpaak. Bako. Mudaan ka na. Ang tao, ano may kwarta. Pampundo sila tuktok ako. Kuya mo yung ramanggot. Nagamit sa ho. Apil man ko na kuya mo siga. Apil ang kuya mo iba na. Nabil mo siya. Shout out ng kagawad, klaro ka sa video. Yala ba ho? Sige lamang. Tatlo pa rin muna ako. Tapos na Facebook. Ay, ay, gitos kagawad. Viral ka na nang ni Wad. Ay, kamalakay, post naman ko. Okay na kayo na. Okay na kayo. Wala naman na sa gobyerno karon. Ayaw, tingnan na kami. Di naman ni Makawan. Kuya, magpag ang ilang klaro ha. Kuhit ko. Hindi na Kuhit ko ha. Sige. Kuya, kaya ikaw may referee ikaw. Mabuot mo sa akin. Ano pa dahil sa mga tao? Buwaga na ka na, buwaga. Suriga versus Placer na. Suriga versus Placer na eh. Kaya kabayo ko. Magkaalaman na. I-edit na natin dito maguli. Talo. Rams Vlog. Yan, Lara. Rams Vlogs versus Arnold Vlogs. Hindi ka dyan magpa-putuso. Agtsula mga doon. Sa video na kami magtanong, ako ang ilo mo. Yaw na uyong. Nakita ko kilometer dali ah. Yan mga pa ako. Klaro na ila, klaro na. Patay na. 1, 2, 3. Ako kang Placer. Yan na magpakang ila. Klaro na. Buhit pa mong Sige na. Basta kang bukuan na ako. Na may referee ko. Ikaw may magdala. Kabuhay ka doon. So. bitaw. Ito mo na maguna, laming maguna. Patay kay puto. Grabe na pagkalaming. Gujura. Dagan. Grabe na ko. Balik kay kanay nakalimtan. Bakingi. Patay na. Bakingi. Pili ko mo. Kaya may pungko siya sa dawa oh. Hindi na magulihok. Patay na. Oh, dapat si Winter eh. Sa pa dire. Ron. Entry. Station na ta. Station na. Isa ko. Bagay ko no. Patay ko na kay Ron no. Kauna. Jaga no. Oh, pahinga sa. Pahinga sa. Okay, jaga no. Isa jaga. Aray, kamang pa. Kuya, ako tagkuha na. Wala mo kawang. Okay, isa ho. Kumanda siya. Di dyan, tabla. Discuss. Butong man yung kuman. Oo. Kumuto na ganyang kuman. Tulon gihapon, no? Gilang anay kumuton. Putos ba ka dun? Putsun na ganyang kuman, kaya anay kusog. Bayos mo sila kung putos. Ijaw. Bayos sila kaya. Sa pagbayo sa nagkaon na. Putos ba ka dun? Mga ano gidyo? Nakukuro po. Dari daw. Ikaw na yung joker. Dari daw. Session. Sesyon na. Tabla.